Bye-bye, Bohol. We are going away. We're going away. Bye-bye, Bohol. Magbabay ka. Bye-bye, Bohol. Bye-bye. See you later, Bohol. Bye-bye. Any trouble which may come our way. Keep us always mindful of your presence and love. Peace we pray. Amen.
Hello everyone. Hello. Oh, kumakain ka na. Ganda na. Hi guys. Welcome again to our channel. Kain tayo guys. Nandito ulit kami sa Cebu kasi may lakad kami. Ngayon, gutom kami, hindi kami nag-almusal. Kape lang ang ininom namin. Ngayon, dumaan kami dito sa SM City para kumain dito sa food court. Kinain namin. Yan, rice, yung lukot. Ayan. Kalderetang kambing. Yan. Kalderetang kambing. Kasi yan, matagal na namin hindi nakain yung kambing. Yung kanilang binigay na una pa nga ay sunog. Ano ba yan? Tuyo-tuyo. Tapos, dessert namin, itigisa namin yung minatamis na saging. Yun lang. Mamaya uli kami kakain ng tanghalian. May iba na naman tayo mamaya, guys. Nandito kami sa SM, sa food court. Kasi nagutom. Okay? Ito na si Rich Cheech. Ito na si Mr. Rich. Rich, R-I-C-H-H. Correction, please. Rich. Rich in happiness, rich in hopes, rich in Money. Rich in property. Rich in all. everything. Rich in Pag si Rich Cheech. Rich, Mrs. Rich. At ito naman ay si Miss Christine. Thank you. Okay. Thank you. Ito, meron siyang croissant na inatid. Okay. We are rich because my croissant. Teka, tingnan natin kung ano. Imahe ng Santo Niño. Pwede ra, magpasari. Pwede ra. Ayan siya, Santo Niño. Dito sa Cebu, guys. Kasi today, panahon ngayon ng sinulog dito sa Cebu. Look here. I will show you the signage of sinulog. Ayan o, sinulog. Look. Sinulog. Ayan. Amazing. Amazing. Sinulog. Oh my God. Oh my God, nautumba. Yan. Sugar, brown sugar? Oh, sugar dada. Thank you, Tia. Ha? May sugar dada. Ganda, no? Very nice naman yan. Look at that. We are here for our free time na pasyal. Pasyal naman tayo pag may time. Ito ang in-order ko, double espresso na coffee. And yung sa akin ay yung Florentine. At sa kanya naman ay croissant na cream.
Ganda, may heart oh. Cappuccino. This May is heart oh. Oh, oh. the sign that I love you forevermore. Yeah. Forever mo pa. Forevermore. Nandito tayo sa... Anong pangalan nito? Di ko alam eh. I forgot to take the name. Guarda la mia borsa. Dito lang sa entrance ito ng ayan mo, the meal lifestyle ko. Dito kami. Ito. Pipilian, di ba? Siya yung nagbibideo din. Dumadami na ang tao dito, guys. Ayan, pasyal tayo dyan. Hello. Hi. How are you? I am fine. 3%. Ayan. Dami makakain dito kaya happy ako to see this food. I love. This food I love. Kasyaran. Saan dito? Ha? Ano? Ano ba yan? Tinuro niya kanina. Saan? Hindi naman perfume yan. Nakikita mong stainless yan. Kasya rin. Oh. Tinuro niya dyan. Wala naman. Miss, asa dyan ang kasyarel? Cashier? Kasyarel. Cashier? Kasyarel. Na brand. Na perfume. Tara ta diri mama. Anay. Alam mo, anay. Tinuro ako dun sa malayo. Eh, dito lang naman pala. Mas ngayon. Punta naman tayo sa marketplace. Anong gagawin natin sa marketplace? Wag, hindi Ah. na wagyo. Ano to wagyo? Tingnan natin kung may wagyu. Doon, meron silang wagyu dito. Tingnan natin kung meron. Kaya lang, ibawal nito rin natin. Siya na. Karis. Pangit ang espiritu mo. Ha? Pangit ang espiritu mo. Ay, Magtanong nga tayo dito. Kung sa may, kay ka mo may expert sa perfume, kung sa may maayong kumot pang babae na kapuli sa anay-anay. Siguro na try. Ha? Try si Sakura. Try nato. Perform ha, kanang dili. Perfume mo. Pang babae naman yata. O, pang babae. Kung saan pagita. Flower. Fiori, eh? Sakura. Pero- Sakura, yes. Pero perfume ka na. Pwede perfume. Perfume ba? Ah, Perfume. Ang sarap mga amoy din. Ano ba ito? Mandarin green tea, patingin nga. Curious ako. Perfume, dito naman sa MAC. Uy, magaganda naman nga. Where are you? Pumunta naman siya sa relo. Ako naman dito. Teka lang. Shisudu. Silip din tayo.